Ito guys, ito yung laging naglalangis. Palit na sila ng valve cover guys. Pero lakas pa rin ang tagas. Sa metras o-ring lang ayun. Ayun. Metras o-ring. Kuha natin tanggalan. Tanggalan natin yung bolt na tatlo. Para secure naman natin mga tagas. Hindi nila nakita kasi. Yan. Yaw. Yan, tanggalan natin yung truss o-ring. Papalitan natin yan. Ito hindi nila nakita kasi kadalasan sa mga Honda to City Isay. Yan sa lakas pa naman natagas yan dagdag. Ito yung truss o-ring tawag. Bili tayo mamaya. Tapos umiinaw na yung niya kasi puno na ito. Yun basa na rin pati tingnan natin. Sorry sa mga Honda City IDSI. Sinave natin, nilagyan natin ng tuner para hindi mapasukan ng sunod yung safety. Ayan guys. Ayan, bili tayo ng piyasa muna. Ayan na si Honda. Ayan tagas. Kaya mga pinalitan natin Maorig. Ayan. Camp o-ring. Saka ito temperature sensor.